Ay, pauwi na tayo. Diyan eh. Inaro! Hi guys! Oh yes! My God! Oh yes! My God! God! What's up mga katopak? Shout out nga pala sa mga 500 viewers dyan. Dito na kami. So, ayan na po sila. Ayan na po sila. Paraya. Ang kapigilig mo, next. Ang siyang tayo ni Maraya. Ang nga pula kanyaya. Ang balang iya to. Paraya. Hindayin ang Maraya. Pakatong pa lang tabi na ano eh. Sige pa, yasin ka mo pa. Ang siya, kansel ko rin kayo, Maraya. Ay, kansel. Maraya. Hindi, dagupan, Maraya mo, dagupan. Yuil ni Yuil. Kuya, kamo Yuil. Kuya, Yuil kayo? Meron na naman eh. So, atong pala guys. Yun. So yun. Wala na kaming nadatnan. Ha? Tanga pang vlog din. Sige la. Next, dugtong mo na yung takarga dyan. Sige kami ay. Sige na po. Picture na ka. Dugtong mo na yung plastic. Picture na. Plastic nila naman. Plastic dito. Ay baka lumutang kayo lahat ha. Lumutang kayo lahat. Plastic kayo eh. Aray ko plastic. Po mga kaibigan, nakita nyo yung mga ES na naglilinis, ang tatamad na ES. Walang ginawa kundi magpakyo. Kasi mukha silang pakyo. Mga pakyo. Diba? Bye guys!